breast since 1962. Ano po yung pinaka-dramatic na improvement na nakita nyo in any of your patients? Okay, I had this dramatic response from a 23-year-old girl with a big cyst lump on the breast. No, malambot siya pero malaki, thumb size. And said, why don't you take the product? Let's see what will happen. So, okay, I'll take it. So I gave him the 3 products, the Dynamic 3, the Propolis, and the Pollen Energy, and the tablet of the Royal Jelly. So okay, so you might as well take it for 3 months, but be sure that you come back to me after 3 months when I come back. I want to see it. So when she came back, maglulundag siya. Doktora, wala na. Wala na po. I usually draw it. Draw ko para matandaan kasi sa dami nga, hindi ko matatandaan. Ito yung picture. So you showed me the picture. Talagang nandun pa. Kung ano size, no? Tsaka kung malambot, no? So when I palpated, wala na talaga. Talagang wala. Yung sabi, wow, talaga, it really works. At saka alam mo, hindi lang Pilipino na-encounter ko. Pati na Indonesian kasama na. Kung anong sakit ng Pilipino, sakit din ng Indonesian. Yes. Bukol sa matres, bukol sa suso, bukol sa bahagi ng katawan. I try to give all the products that it work. Lalo sa suso. Takot sila talaga mag-pop. Mas sa suso, they would prefer this first before anything else. Kasi unang-una, ayaw mag-opera. Pangalawa, hindi sila makakatrabaho daw. Pangatlo, gastos. Although doon, hindi masyado kasi may insurance. Pero yung matitigil sa trabaho, masakit, tsaka yung takot sa operation, usually, they really take these things. And I let them take it. And yun nga, in many instances, it really worked. Na hindi ko masasabi 100% kasi yun ang totoo. Pero sa mga naging pasyente ko doon, nakita ko talagang about 85% nakakatulong sa kanila. Pero ang talagang pinakamakita ko sa infertility na, napakaganda ng effect. Sa breast cyst. Isa pang natutuwa akong experience. One time, sa text ko merong pumasok, sabi niya, Doktora, salamat po. Hulog kayo ng Diyos. Nawala po yung pimples ko sa binigay niyo. Ano po yung product? B-Propolis. Na soap, at saka yung B-Propolis na tablet, saka itong fresh oil jelly. Nawala. Tapos sabi niya, pwede mo ba sa asawa ko kasi may taghiyawat din siya. And then the husband also used it. After some time, sabi niya, Doktora, talagang maganda. I heard na enjoy niyo rin po yung B-Skin. Kasi if you don't mind me asking, how old are you, ma'am? I'm now alive and kicking at the sweet age of 78. Wow! So at 78, B-Skin is your favorite? Nung hanap ng kasi marami akong maitim dito eh. Maitim niya, tapos dito marami akong itim talaga, maitim, plus hair. Ewan ko, pero tingin ko mukhang napawasan. Yes. Tapos ito nag-lighten na. No? Hindi ko lang, pati yung age spot nag-lighten eh. Do you recommend it din po? Oh yeah. Kapag may patient kayo na... Lalo na yung maraming mga taghawa. Yung B-Propolis sa soap, sinasabi ko, kasi talagang dito nasusubukan ko yan sa mga pasyente ko na may taghawa. Yung B-Propolis talaga nakakatiyo. So among our products po, sa specialization nyo, ano po yung pinaka nare-recommend ninyo? Ayan, subok sa infertility yung tatlo. No? Plus yung Everec para sa lalaki. Minsan binibigyan din namin yung babae lang na medyo hindi siya ma-arouse. Hindi siya magkaroon ng arousal. Ang orgasm din naman kailangan sa babae, sa lalaki lang. At arousal is important para bumigyan naman siya ng gusto. Yun, infertility yung tatlo. Propolis, fresh oil jelly, and Pollen Energy. Akong nalagsasabi niya, 3 to 6 months or at least kung kaya hanggang 1 taon kasi nga hindi naman nagtatrabaho agad. Although meron mga kaso talagang minsan hindi pa nakaka-1 buwan, mabubuntis na. Kaya lang, yung iba kasi naiinip. Sabi ko, try natin hanggang 6 months. Gusto pagtsagaan nyo. Meron ko isa eh. No? Diabetic yung asawa. Ayaw. Alam mo na, ayaw tumayo. Sabi ng doktora, ang asawa ko kalabit ng kalabit pero hindi naman siya pwede. Sabi ko, gusto mo bigyan ko na pampapwede. Siya binigyan ko royal jelly, pagkatapos kasi nga, sabi niya, medyo medad na ako masakit. Alam mo nang bumalik sa akin after 2 weeks, ang doktora,
Ay, kalabit na ang kalabit sa ayaw nang huminto. Siya naman daw nahirapan. Dynamic 3. Na mapagtalagang pera. Yun ang binibigyan namin. Oo nga mga po. simple lang mga complaint. Opo. Hindi naman kailangan talaga yung mass-dose. So, we give them. In fact, sabi ko, okay, kung hindi kayo makabili ng kumpletong 3, yun. Pero gawin nyo parang maintenance. Kasi may panlabang kayo kahit paano. Parang yun ang vitamins yun. Tapos, sa mga respiratory infection, sa UTI, very effective yung Bip-Propolis. Pag may allergic rhinitis, yung allergican, Bip-Propolis. Ang isa pang maganda, alam mo, isa pang maganda na makalimutan, marami itong laging sinisikmura. Doktora, masakit. Alam, puro hangin lang naman ang laman ng tiyan. Kasi nga, sa dami ng trabaho, mabilis kumain, hindi ginukuya, lagi nagmamadali. Yun naman sa UTI, kaya ng ganun, hindi naman sila makaihi. Kailangan pigilan kasi sa kaihi, kung nagmamadali ka palagi. So, ang exposure sa UTI masyadong mataas. Tapos sa simura, yun nga, parang nagugutom ko talaga, hindi ko nakakain. Tapos kung ano yung tira, yun ang papakain. Bihira yung nakakalabas na makakain ng gusto nga. Tapos stress. So, nakikita mo talaga yung tinatawag na gastroesophageal reflux. O yung dyspepsia. Yun ang karamihang sakit doon. Doon naman ang nakita ko na nag-work most of the time, yung enzyme mineral. At saka, yan, malimit ko ibigay doon kasi yun ang sakit nila. Honey po, do you recommend our honey? Kasama yan. Enzyme mineral with honey, clover honey, and Bip-Propolis. Yung kombinasyon ng tatlo yun. And it really works. Nakita ko, lahat siya binibigyan ko ng Bip-Propolis eh. Okay. O para yung immune system nila continue working after surgery. Binibigay after surgery. It really works kasi ang nakikita ko nun kasi yung immune system nabuboost, talagang napapalakas para may panlaban. Kahit may yung gamot, kahit may ininom silang gamot, pag uminom sila ng product ng high desert, especially Bip-Propolis tsaka yung Pollen Energy, nagpo-potentiate sa action ng gamot. Sabihin, mas gumaganda ang action ng gamot. So, you find now that even doctors mas nagpe-prescribe na rin po sila ng mga alternatives. Binibigay nila, alone or with combination with the medication na bigay. Kasi, ang talagang makikita mo, lalo na yung mga maraming ininom na gamot, nakaka-potentiate yung action. Tapos, nababawasan talaga side effects ng gamot. Ang isa pang kasi dito, ang gamot kasi, yung synthetic medicine, pharmaceutical medicines, it can be given only for a short period of time. At saka pag pinroseso yan, nandun yung natural occurring substance. Nandun. Kuha sa plant, kuha sa food, nandun yun. Pero pag pinroses yan, alam mo na dami-dami dadaanan, nawawala yung natural substance. Yung synthetic, yung effect ng processing, yung natitira. So pag nakita mo, mas maraming side effects. Pero ang kagandahan kasi ng food supplement, napipreserve mo yung natural substance niya na kailangan ng katawan mo. Pero para siya tumalab, matagal talaga. Hindi katulad ng gamot na mainit lang. Pero dapat mo hinto kasi mas maraming side effects. Pero abang iniinom mo yan, yung food supplement, mas gumaganda ang effect. Yun minsan sasabi ko. Kaya lang, huwag niyong paghinayangan. Kasi hindi yan gamot na nakakagaling ng bigla. Pero pag ininom nyo, in the end, mas nakakatulong kasi unang-unang ginagawa niyo talaga, yung immune system niyo pinalalakas. At pag malakas ang immune system niyo, malayo kayo sa sakit. Diba? Tama po. Sabi nga, yung lalo ng Bip-Propolis, anti-bacterial, antiviral, anti-parasitic, lahat ng anti nandiyan Pag tinignan mo talaga, yung healing power niya, nandoon. No? Kaya na sinasabi na, lagi na ang sinasabi sa food supplement, sabi mo, therapeutic claims. Totoo yun. Hindi nakakagaling. Pero, meron siyang healing power na pag ininom mo, kung ang sakit mo lang hindi malubha, usually, nawawala. Minsan pa nga mas malubha. For some reason, it really works. No? Tapos pag kinumbahan mo talaga sa talagang gamot, mas magandang epekto. I believe in the product.